Welcome to my YouTube channel, Pep Style Vlog. For today's content guys, magre-reveal ako tungkol sa 20 pesos na ipon challenge namin. At panoorin nyo hanggang dulo para malaman mo kung ano ang i-reveal ko. Keep on viewing guys! So, ayan na nga guys yung mga laman ng ating alkansya. O, isi-share ko sa inyo guys kung ano ang i-reveal ko sa alkansya namin na ito. So, bali, bago namin to pinasok sa piggy bank, is na magaganda siya. Makikintab mga bagong coins. Pero, nang buksan namin ito ngayon is ganito na itsura niya. Hindi namin alam kung dahil sa moisture, dahil umuulan dito sa amin, or kung ano pa man, nakadahilanan kung bakit siya. Mayroon kaming mga nakita na pagbabago sa coins. At iyan nga, hindi na siya makintab, nangingitim na, at may mga na-discovery kami na ilang piraso. Ewan ko kung tatanggapin pa ito sa merkado or sa pangbayad o kung ano pa man. So, iisa-isahin ko guys itong mga nakita namin dahil nakakabahala. Mangyari ito sa mga nag-aalkansya dyan na baka pagbukas nyo ay hindi nyo na mapakinabangan. So, ito yung mga nakita naming differences. So, ito yung spot niya guys, oh. Parang, ano to? Parang amag. Yan. Parang kulay green. Isa sa spot niya. At, ito pa yung isa. Ito. Yan, oh. Yan siya guys, oh. Yan. Parang nagkakaroon siya na parang may black dot siya. Ayan. Ito. Ayan, dito. At yung ibang coins, yung dating makintab na coins, guys, ayan na siya, oh. Naging parang ano siya, bronze na ang kulay niya. Na ano na siya, hindi na makintab. So, ayan. So, ito po pwede pa. Pero, nag-uumpisa na rin siyang magkaroon ng black dot. Yan. Itong isa, as in, wala na talaga yung kanyang kagandahan ng barya na bago pa namin siya ipasok sa loob. So, bali, nagkakaganito na siya, guys. Oh. Ayan na siya. So, then, itong isa pang barya, ayan o guys, mayroon na rin siyang green dot dyan sa ano, na tingin ko parang kinakain ng moisture ba ang barya na to. Ayan. Ayan, isa. Ito pang isa na nakita ko. Ayan, medyo makintab pa siya. Ayan, pero kakaroon na rin siya ng unti-unti nang nawawala ang kintab niya, guys. Ito po pwede pa to. Ayan, pwede pa siya. So, itong isang to, guys, tingnan mo, oh. Nag-fade na yung kulay niya. Bago pa namin to pinasok, guys, sa loob ng alkansya, bagong-bagong 20. Kaya nga, isinisavings namin to kasi napakaganda ng barya. Pero ito nang itsura niya, guys, oh. Yan. Yan. No? Fade na yung kulay niya sa ibang part. Fade na, wala na rin yung kagandahan ng barya. Binubukod ko na to, guys. And then, ito. Ito, mas madami na yung kanyang ano, oh. Ang kanyang green na ano,
Parang amag. Amag siya. Yan, oh. Kitang-kita naman, no? Ay, amag na siya. Sa kabila naman, nag-fade na yung kanyang kulay. At nag-uumpisa na rin siyang magkaroon ng black dot, no? Yan. Then, ito, yan. Meron na siyang black dot. Ayan. Ayan. Na parang, hindi mo, parang bakas ng sunog, no? Pero hindi guys, galing to sa loob. Ayan. Sa kabila naman, wala naman. Maganda pa naman siya. Pero kung mapapansin nyo guys, ayan, no? Yung gilid ng barya, ayan, no? Unti-unting kinakain yung ano niya, yung ano to. So ito guys, ito yung 20 pesos na bagong-bagong ipinasok sa alkansya. Ilang ano lang ito, no? Ilang buwan ba inabot to? Buwan lang ng 3. So itong alkansya namin guys, inabot lang to ng yung ipon challenge namin na to is 3 buwan sa loob ng alkansya. After 3 months, ito na ang kinalabasan niya. Mayroong mga barya na hindi na mapakinabangan. Di ba nakaka-worry to? At tingnan nyo guys ang loob. Yan. Ito na yung reveal. Ito na yung i-reveal ko guys. Ayan, no? Nakikita nyo yung yung silver coin sa gitna nito guys. Ayan. Ito yung silver coins nito. Ayan. Dalawang barya pala siya, oh. Magkadikit lang. So, tingnan natin. Kasi malabo. Yan siya. Yung barya niya, guys. Ayan. Dito, ganito lang pala, no. Ayan. Yung ano niya, yung silver coins niya sa gitna, para bang dalawa siyang coins na pinagdikit. Ayan, ayan, ayan. Kita nyo ba guys? Ayan. Para siyang pinagdikit na dalawang coins sa loob. Ayan, ayan, mas malinaw-linaw na. Pinagdikit lang siya guys, no? So, ito nga guys, yung ipon challenge namin na medyo disappointed kami kasi nakita nga namin tong mga problemang ito. Ito yung mga perang na damage dahil sa pag-iipon. Siguro guys, dahil dito sa amin sa Bicol, halos mahigit 3 buwan na walang humpat ang pag-uulan. So maybe ang kadahilanan ng pagkabulok ng pera ay nag-ano siya yung moisture sa loob. Pero hindi naman siya basa guys, yung mga pera, hindi siya basa. Hindi siya basa. May mga patchi-patchi lang siya. Ngayon, may mga patch lang siya, na ano. Yung iba naman, okay naman siya, pero wala na yung dati niyang magagandang kulay. Ayan, no. So, yung mga bumibili ng mga barya dyan, ito, binibinta ko na lang, tigsa 10 piso, kung gusto nyo bumili. Char. Just kidding, guys. So, maging aware po kayo sa mga ipon challenge nyo, na wag imbis na mapakinabangan natin ang ating pera, ay mapunta sa wala at hindi na natin maibili. Hindi na rin siguro to tatanggapin ng ating Bangko Sentral. Or, ewan ko, tatanong siguro, magtanong tayo. Yan. So, walang laman ang metal pala nito sa paligid. On. So, ayan guys. Ang ating reveal sa 20 pesos coins. Yan. Yung mga nag-iipon, na mga money collector, coins collector, ayan po ang 20 pesos coins na kinokolekta nyo. Yan. Masasayang ang pera nyo, guys.
mag-reveal sa ating mga kapirahan. Hindi po to paninira, guys. Ito po ay binigyan ko ng content para maging aware yung mga nag-iipon challenge dyan. Na katulad namin may mga tindahan. Yung may mga tindahan dyan na nag-iipon challenge, bisitahin nyo po ang inyong mga alkansya at baka magkaroon din kayo ng ganitong problema. Inuulit ko po, disclaimer po sa ating Bangko Sentral, hindi po ito paninira, kundi ito po ay maging aware sa mga taong nag-iipon ng barya, na which is, napaiwasan nyo na mag-ipon ng barya dahil nawawalan tayo ng barya o kakulangan sa merkado na nagagamit na mga panukli. Di po ba? So, ito po ang aking ipon challenge. Yan. So, ito yung mga nasira. Ayan. Ito yung mga nasirang barya. Ayan, nag-ano na, oh. Ito, nabubutas na rin siya, oh. Ito, nabubutas na rin, di ba? Kakaroon na siya ng butas sa loob. Tulad nito. So, maraming salamat, guys, sa panunod sa aking channel. Please don't forget to subscribe. And thank you for watching, guys.